Yo, welcome back mga boss sa channel natin, Tiradan Junior. So gagawin natin ngayon is itong maliit na parts na to ng Kawasaki. Ididip natin siya, hydrographics. So yun, syempre mga boss, bago natin siya bugaan, lihahin muna natin siya. Pagkaliha, apply natin ng primer, tapos base color, tapos i-dip, then clear coat. So check nyo na lang sa video. Apply na natin siya ng primer. Bali ang gamit natin primer dito is epoxy primer. So patuyuin natin pagkatapos natin applyan, then sunod natin yung base color nya. Gaya nung ginawa natin doon sa primer, syempre papatuyuin din natin tong base color natin para pagdidip natin. So yan mga boss, okay na siya. Apply na natin siya ng activator. Sprayan natin siya.